kasabihan, walang bigiyalang ang tawi sabi ni pangalayan ay lima isang linggang-linggang may kasumulan kay mo parang parang po God, I love you. Dalilan, dalilan, dalilan. Oy, don na I miss you. Dalilan, dalilan, dalilan. Nangyari ko din sa pinasiyang bong ang mga alay hindi kayang kabahagi itong mainyon kami sa namuno isimang nabagay mo na sa nabagay yun ay don na I love you. Dalilan, dalilan, Mangalay-ngalay sila ayaw ako pinamyam lama way cimbas bay ni kabilang awasal sa pilik bay ni biasa adun love you man kandidat la adun na isibu man kandidat la ay pusi ay mata kamu ingat isap kami nay ayaw na ko kami sa susah ay kajimam may nabagay mo na sa kami bangay ayun na ini kalugian ikaw sabi ka manahap pangalayan karapat ilima isap manahisalang bundan ako na to kay mo ini kalugian ay doon na muna kay miss you nalila ay doon muna sana po nalila masing sabay sa siyang buwan bang mangalay-ngalay sabay lagi itong pagka sabay sabi na iniumbang si mamay kamay na bagay mula sabay yun ay doon na Sambunan, baik kira-kira, tak umum